welcome back. You're with Isang on Extra Mile, where we will experience new and great things together, explore with our creative minds, and extend help by providing remedies to our home and family concerns. So before moving further, may nagpapa-shoutout lang. So bigyan natin ito ng pagpupugay. Hello sa aking friend from all the way from Dubai, Miss Margaret Bastida. And shoutout as well, of course, to my husband and to my family who's always been there to support me all the way. For today's episode, meron tayong mga pangmalakasang guests. Yes, pangmalakasan. Presenting my B, that's bana, which is the Visayan word of asawa. And of course, my B for bayaw, who is the husband of my sister, featuring their lechon belly. Just a history kung bakit lechon belly yung napili nila. Actually, apat sila. I have my brother, two of my bayaws, and then my husband, na every time na complete sila, they would always go on tripping. Either yun, nag-iinom sila, or we go on travel, but nowadays we cannot because we have a newborn in the family. So, yun na nga. Yung lechon belly, they've always tried to cook it sa uling, right? Pero laging may nangyayari. Kaya, yun, successful naman. Pero, this time, they will just try to cook it using the oven. And let's see what's going to happen. Alright, so mag-enjoy lang tayo sa vlog na to and proceed tayo sa bahay ng sister ko. Hello, Manix! So, dun po sa may labasan, may nagbibenta po ng lechon belly doon. Ligot na lang. Kailangan pong hawakan ng mahigpit yung belly, baka po tumakbo. Masahin muna natin Para ano? masarap siya. Ginaw? Ano? Bilog na ho! Upo na lang init sa. See? Ito na ho, medyo mamula-mula na ho yung belly natin. Pero ano pa rin ho, dahan-dahan pa rin ho yung init niya para maluto talaga yung loob.
Ayan, pinahinaan na namin. Yung temperature kay parang nasusunog na. Mabilis yung nag-brown. Ayan, umaawas-awas na yung yung ano niya. Magano ang mantika niya. Oh, yung oil. Ito, lechon na lechon talaga. Eventually. Tingnan nyo ho. Hindi pa huluto. Crispy na. Ah. Oh, crispy yun eh. Meanwhile. Ano yan? Ayun na ho, parang nasa resort lang ho kami. Init ba? Init di ako lang. Papasok ka. Tingin ka dito. Nangangamoy. Umot no? Oh, ang crunchy. Uy, tigas na. Ano? Dito, hindi pa. Kulang pa dito. Ito na ho. Ito na ho yung lechon belly namin. Pulang-pula na ho. Ayan ho. Bali, balat na lang po yung pinapapula namin dyan. Luto na yung ilalim niyan. Ayan ho. Tingnan nyo ho. Pulang-pula ho. Ayan ho. Saan mo ba-save ako? Ayan ho. Tapos taga ka. Tama ko si Manong mo. Pagdali. Ayan ho. Pagdali, kay Tapos matagat na ho. Kalokohan namin. pork belly namin. Alam niyo, kita niyo naman, no? Gabi ho yung Si crispy Donna. fry. Ikaw sa ito. Dumikit na. Ayan ho, itong yan. Pati ang tubig, naluto. Ano? Tingnan mo. No, grabe no. Ayan no. Muto-muto. Tingnan mo tayo. May bango. Bango oh. Na, crispy ka na siya. Ito na ho, para malinido ng crispy oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh.